natin kanina, or kung nakita nyo yung biyahe natin kanina, sobrang ganda. Papunta pa lang dito sa Kalitiwe ay sobrang satisfying na yung ating dadaanan. So yun nga mga kaibigan, kung makikita nyo yung ating dadaanan ay medyo mabato at medyo makahoy din. Kaya kailangan po talaga natin ng tour guide, ano? Isang panibagong araw at isang adventure na naman yung ating pinuntahan ngayong hapong ito. Ngayon po mga kaibigan ay nandito tayo sa Kalitiwe Albay, kung saan pupuntahan natin ang isa na namang magandang tanawin, isang nature, isang magandang tanawin na bigay sa atin ng kalikasan, ating dadayuhin na naman para ating masaksiyan ang tangi or ang taglay nitong kagandahan. So dito nga mga kaibigan ay pinuntahan namin yung isa sa mga BHW ng Barangay Kali. Kaso ayun, medyo may sakit daw yung anak niya, kaya yung kapatid niya yung sumama sa atin para ating maging tourist guide. So papunta nga kami doon, paakyat. Di ko alam kung malayo pa yon. Di natin alam kung malayo pa yon at hinihingal agad ako. Makikita nyo guys, papakita natin yung biyahe natin kanina, or kung nakita nyo yung biyahe natin kanina, sobrang ganda. Papunta pa lang dito sa Kalitiwe ay sobrang satisfying na yung ating dadaanan. So yun nga mga kaibigan, kung makikita nyo yung ating dadaanan ay medyo mabato at medyo makahoy din. Kaya kailangan po talaga natin ng tour guide, ano? So bago kami pumunta dito, tulad ng ginawa ko nung nauna, ay nagdirekta muna tayo sa kanilang barangay hall para magkaroon tayo ng kasama o magkaroon tayo ng tour guide papunta doon sa spot na ating pupuntahan. Mas mabuti na yung ganun, kasi para madali lang yung pagpupunta doon, less hassle, wala masyadong struggle, at para safe din. Nakikita nyo, humihingal agad ako kasi pataas pala to. Sobrang so makikita nyo guys, ayan o. Sobrang fascinating. Nakaka-in love yung nature guys. Kaya sana po sa lahat na nanonood, ingatan natin ang kalikasan. Masahe mo. So yun nga mga kaibigan, may ilang kilometrong lakaran din pala paakyat or papunta doon sa Kapantagan Falls. Ayan. Makikita nga natin dito, mayroon ditong signage. Ay hindi, sinulat lang pala. So ayun nga mga kaibigan, ilang kilometro na rin yung nalakad natin. Kung kanina medyo mabato at makahoy, ngayon mga abaka naman yung ating dadaanan. Kaya medyo malayo pala ito. Medyo malayo pala ito, tapos saka paakyat din eh. Pero parang may naririnig na akong falls. Kuya, dito na po ba palapit? Malayo pa daw. Sapa lang daw yung narinig ko. Medyo malayo pa. Masasabi ko talaga na hindi madali yung pupuntahan natin ngayong araw na ito. Kaya payo ko pa sa lahat ng mga traveler tulad ko,
wag po natin kalimutan dumirekta o kaya humingi ng assistance galing sa barangay, kung ano mang barangay yung nakakasakop sa prospect target or sa prospect destinations nyo, para magkaroon kayo ng kasama at magkaroon kayo ng guide papunta doon. Ang layo pa daw namin, yung guide nga namin nawawala na, parang nasa una na, at nakakatakot din guys yung dadaanan namin kasi ayan o, nasa gilid kami ng bangin, nakayuko na nga ako kasi yan, maraming kahoy na medyo mababa lang, kaya baka abutin tayo. Ayan, ito yung dadaanan namin, sobrang madulas, sobrang matarik, kaya ayan nga guys, ano, almost after several minutes of walking, climbing, rolling, di pa kami nakakarating. Di pa kami nakakarating doon, medyo may distansya to. Kaya kailangan yun ng sobrang daming energy. Ako nga, hinihingal lang ako eh. Tapos yung aakyatan natin, ayan, sobrang delikado ng pupuntahan. Ayan. Ayan. Sobrang delikado yung aakyatan natin. Tapos medyo may kalayuan. Kaya mga doble pag-iingat kung tayo ay pupunta sa lugar na ito. Medyo madilim na nga dito kasi kanina habang nasa biyahe kami, maganda yung panahon. Pagdating namin dito eto nga, kumilimlim, kaya dito sa loob ng gubat ay dumilim na rin. Ayan yung bangin. Nasa gilid kami ng bangin, kaya kung di ka sisurtin, kung di ka papalarin, ayan, malas mo lang. Dinig nyo na yung hingal ko. Pagod kasi malayo pala talaga to. Hindi biro yung pagpunta natin dito. Yan yung mga dinaanan namin. At marami pang tayong dadaanan. Kaya, di pa. Kunti pa. Matapos ang ilang minutong lakaran, matapos ang ilang kilometrong lakaran, sa wakas ay nakarating na tayo dito sa tinatawag nilang Kapantagan Falls. Hindi naman masyadong malayo, pero yung trailing, yung akyatan, bababaan mo lang, sobrang sikip, sobrang makipot, at sobrang makipot din ang daan. Nasa gilid ng bangin yung iba din na dadaanan natin ay medyo matataas, may mababali na kahoy, kaya minsan nga nakita niyo sa aking video, lumuyo ko ako para di tayo tamaan ng anumang kahoy na ating madaanan. At nakikita nga natin sa ating likuran na very worth it, sobrang worth it, yung pagod, yung pawis, yung oras na ginugol natin para tayo ay makarating dito. Sobrang ganda, sobrang fascinating, sobrang nakaka-endab ng nature, ng magandang tanawin na nasa aking likuran. At maya maya lamang mga kabady ay bababa ko dyan, aking titikman, aking lalasapin kung ano ba, kung gaano ba kasarap yung feeling na nandyan sa ibaba at lumalangoy kasama silang kalikasan. Matapos ng hirap at pagod na ating pinagdaanan para tayo ay makapunta rito, ayon, nandito na ako para lasahan, para tikman, para namnamin ang sarap na makasama sinang kalikasan. Lalangoy tayo at titingnan natin kung gaano kalamig yung lugar, yung klima dito sa Kapantagan Falls.
nakikita nyo sa aking likuran, ito yung tinatawag nila ditong Kapantagan Falls. At nagtry sana ako lumusong, ayan nga nagpalit nga ako. Nagtry sana ako lumusong pero hindi kakayanin ng ating kapangyarihan sapagkat sobrang lamig. Kaya much better na kung pupunta kayo dito, hindi ganito yung panahon. Dapat mainit at hindi rin maulan, hindi rin yung ganito kakulimlim yung panahon kasi sobrang lamig ng tubig dito galing sa falls na yan. At medyo delikado rin yung daan. Ay hindi pala medyo delikado, sobrang delikado yung daan kapag maulan. Kung pupunta kayo dito, madulas, matarik at nasa gilid din ng bangin yung dadaanan nyo para maabot nyo ang lugar na ito. Hello po, ako po si Mark Pautanes. Ako po ay 18 taong gulang. At 14 na taon na din po akong pabalik-balik dito sa Busay Falls kasi po minsan ako nag-tour guide dito. At ako din po minsan ang kinukuha nila para mag-tour guide kasi maingat daw po at medyo may karanasan na din sa pagpunta dito. Ayan, so kasama po natin ng mga kaibigan si Kuya Mark Pautane, which is siya po yung naging tour guide natin for this afternoon para mapuntahan po natin ang napakagandang tanawin ito na nasa aming likuran. So, Kuya Mark, yung pag-tour guide niyo po ba dito ay magkano ba yung bayad usually sa inyo pag kayo ay nag-tour guide? Minsan po, 300 lang. Minsan 300 lang. So, Pag marami po, 500. pag marami 500. May mga dala silang marami lang. Yung pag-tour guide mo dito, pinapadala din nila sa'yo. Okay. So, ginagawa mo yan for almost 14 years. Okay. So, Hindi lang po ako yung mga tropa ko. ito na rin yung naging gawain niyo dito. So mga kaibigan, sa lahat po ng mga travel vlogger or mga tourist vlogger na pupunta dito, ito po si Kuya Mark Pautane. Si Kuya Mark Pautane is isa pong tourist guide na nandito. Kung kayo po ay pupunta dito, daanan nyo lamang po siya sa kanilang bahay. Doon po sa labasan, makikita nyo agad ang kanilang bahay. At siya po yung bahala mag-tour guide sa inyo papunta dito, which is nakita kong very safe naman, magdala ng tao. At sobrang malumanay lang kung po ang usap. So yung nga guys, nakita nyo na hindi ko kinaya yung lamig ng tubig dito sa Kapantagan Falls. Matapos kong hubarin yung damit ko, susuotin ko ulit kasi kanina i-highlight natin yung video. Ayan, kung nakikita nyo po mga kaibigan, merong, di ko alam tawag doon, yung linta ba yun? Linta. Yung linta na yan mga kaibigan, actually sa buong buhay ko, ngayon ko lang siya nakita kasi parang eel. Yung nakikita ko sa pelikula, mga horror films na eel, yung kumakain ng tao. Ayan, natakot din ako nung nakita ko yung linta na yan. Mag-ingat tayo yung pupunta dito kasi sumasabit yata yan sa mga kahoy-kahoy. Oo, sumasabit yan sa mga kahoy-kahoy at pag nahawi mo, kaya nagawi ka doon, didikit yan sa'yo at sisipit lang konti lang naman mga 2 galon. Ayan, pero kaya mag-ingat-ingat po tayo pero hindi naman siguro siya sobrang harmful. Talagang parasite lang talaga siya. Kaya dapat talaga magkaroon tayo ng tour guide para alam na alam din kung ano yung gagawin doon sa linta na nakadikit sa atin. Hirap, pagod, pawis at sakripisyo ang aming pinuhunan para marating ulit ang isang obra ni Inang Kalikasan. Naway lahat ay ating ingatan para ang bagong henerasyon ay mayroon pang madatnan. This portion is brought to us by RGM. Deliver you the best products. What you want, we have it all. RA, the Flower Express. Express your love across the miles.